Hi guys! Kumusta na po ang lahat kong mga kaibigan dyan? Salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking channel at also salamat for watching all my videos. Guys, don't forget, always wash your hands and don't touch your face. If nasa crowd naman kayo, huwag kalimutan isuot ang mask guys. Kaya natin itong paglabanan guys. Kaya natin to. So mega shoutout sa lahat ng mga kaibigan ko. And guys, today, I want to share with you my equipments in my nursing school. Tingnan natin guys. So guys, ito na ang aking clinical bag. Ito yung bag na nilalagay ko yung lahat ng mga gadgets ko. Pag nag-clinical kami, ito yung dinaldala-dala ko. So, buksan na natin. Okay. Buksan na natin, guys. At ito yung laman. Sige, pakita ko. Dito mayroon akong ordinary thermometer. Fix ang brand. Tapos digital siya. Hindi na kasi advice na gumagamit yung may mercury sa loob kasi delikado baka mapali ay magkagulo pa. Ano pang mangyari. So, ito na usually yung mga ginagamit ngayon na thermometer ay digital na. So, wala siyang battery guys. Di ko siya nilagyan kasi sayang yung battery at di ko siya ginagamit. Madali lang itong gamitin guys. Lagay lang dito o kaya sa bibig. Siyempre lilinisin natin. Yan ang aking thermometer. But mayroon din akong isang thermometer na medyo complicated siya pero gusto ko siyang gamitin dahil mas high-tech. Hindi naman masyadong ano. Pero gusto ko din siya. Ito ang pinaka-ginagamit ko sa lahat ng oras. O sa lahat ng panahon na ginagamit. Kuha ko ng temperature. So ito guys, yung mukha niya. Maganda from caretouch. Yung brand. Tapos, gusto ko dito guys kasi may indicator siya. Pag wala kang lagnat, green lang siya. Ganito ang face mo, nakangiti. Tapos medyo mainit ka, medyo mataas yung temperature mo, mag-yellow green siya. Tapos medyo tingnan mo yung mukha mo. Hindi pa naman siya masyadong malungkot, pero nagbago. Tapos pag may lagnat ka talaga, red siya. Yung sad siya. Tapos guys, pwede mo rin siya kukunan sa forehead o kaya sa ears. So, kunin ko guys, kunin ko yung temperature ko. Tapos, i-turn on nyo lang. Yan. So, yan guys, nakaset siya sa ear. Kita mo tayo nga. Pag gusto mo naman sa forehead, click mo lang ito. Kita mo, yan sa naknan ay may na siya. Pero gusto kong kunin yung temperature ko sa ear. Pero kunin ko muna yung temperature ko sa forehead ko. Ganito lang guys. Sa forehead ko is 94.1. Tingnan natin sa aking tainga. I-reset ko siya. Yung nakalagay ear. Press mo lang yan. Tapos, yan. Naka-indicate na siya na tainga. Yan. So, kukunin ko na yung temperature ng aking tainga. Press mo lang guys. Yan. Bilis no? Tingnan mo yung temperature ko is 96.1. Magkaiba. Yung sa tainga, dito sa forehead ko is 94. Magkaiba. Pero mababa talaga yung temperature ko usually guys. 96, pinakamataas na yung 97. Okay lang yun. Wala, hindi naman ako nanlalamig. So, yan. Ito yung temperature ko. Favorite ko. Kasi, mas high-tech siya isa-isa. Kita ko yung iba guys na mayroon din ako dito. Pen. Scrubsmart.com. Kasama ito sa akin. Kung in-order ko. Ito yan. Speak mo,
kami ng termo. Hindi ko mahilwis. Ito guys. Meron akong blue. Libre to. Meron akong green. At saka black. Apat ang kulay. Libre lang to. And also, my favorite color. Tapos guys, pakita ko sa inyo. Paano ba ito? Ito yung kinukuha ko sa caretouch din. Kaya, nagkaroon ako ng discount dito kasi binili ko ito sa kanila. Caretouch. Ito yung mabilisan na magkuha ng blood pressure mo guys. Pero alam mo guys, hindi ako naniwala nito kasi pag every time nagkuha ako ng blood pressure, ang taas ng aking blood pressure. Kasi reliable pa rin para sa akin, reliable pa rin yung manual na ginagamit namin. Kasi sa school guys namin, bawal kami gumagamit ng ganito dapat. Gamitin namin yung manual na nakita ko sa inyo. Pero guys, pag nasa clinical kami, madalian pag wala yung CI, ginagamit namin ito. Kasi yung mga matatanda na siya, usually na mga mataas yung blood pressure nila. Pero typhoid guys, ganito lang ang paggamit ko guys. Lagay mo dyan. Tingnan natin kung anong blood pressure ko. Mahaba pa naman yung blood pressure ko usually. Pero ito guys, talagang bigay yung bigay niya sa akin ay talagang ang taas. Start. Tinataas mo na siya. Kamay. Para lang naman ipakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. Yan. Magta-tight siya guys pag kinukuha na ka ng blood pressure. Sana huwag naman mataas. Yan. Uy! hindi siya nagbigay ng tama kasi masyado akong magalaw at saka hindi. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano gamitin. Yan. Ang aking ginagamit pag madalian, walang CI. Lahat naman kami gumagawa ng ganun. Turn off ko na. Yan guys. Tapos, ito naman, meron din ako dito. Alcohol. Dadala ko. Tapos, ito naman guys. Ito yung ginagamit ko pag kinukuha ko yung oxygen level ko at pulse rate. Check ko. Pakita ko sa inyo. Kailangan siguro ng battery ito. Kasi hindi ko na siya ginagamit usually guys. Anyway, basta ito yung ginagamit ko pag yung kinukunan ko ng oxygen level yung pasyente at saka pulse rate niya. So, may ano. Ito naman yung flashlight ko. Hindi siya gumagana. It needs battery. Alam mo. Meron din akong isa nito na mas maganda ang kulay. So guys, pakita ko sa inyo ang aking isa pang flashlight. Kasama ito. Meron akong surgical scissor. Tapos, kaya purple siya guys kasi magkasama ito. Libre ito. Scrubs Mart. Tapos, ano meron din ako. Okay guys, I like the color. This is my favorite color and this is also the color of our school. Tapos, meron din ako dito guys. Magkuha ng iyong sugar level. Kailangan guys,
yung sugar level mo is below 100. Kung 100 or 100 to 120, I think, or I'm not sure, basta huwag maging more than 100. Kasi pag mag 100 ka na, mayroon ka na pre-diabetic ka na. Gusto mo bang malaman kung paano gamitin ito? Sa nalala ko pa rin na. So guys, yan, hold on. Yan ito guys. Masakit guys, pero ipakita ko sa inyo kung paano siya. Kailangan guys, linisin. Ito, sandali guys. Isa. Ito yung ginagamit para mag-redeem ng iyong sugar. Tapos, ito, ipasok mo siya dito. Yan. Tapos, magpipirik tayo ng ating kamay. Kahit masakit, ay napo guys, masakit talaga to, pero sample lang para makita mo kung paano. Guys, twister natin. Continue. And naggulat talaga ako guys. So ganito lang guys. Oh, nagdugo na siya. Tapos dikit mo. Kunin mo yung dugo. Ayan guys. Nagdugo na siya. And wait for few minutes. It will. Okay guys. Yan ang sugar ko ngayon. Kasi 109. Pre-diabetic ako. Kasi alam mo ba guys, I just have breakfast. I have fresh carrot and apple juice, coffee with cream, 1 cup of rice, and 1 strip of bacon. So ganyan ang aking sugar. Pero mayroon akong fasting guys na ginawa testing. Ang aking A1C is 5 lang. So, kailangan guys, 6 below, okay yung sugar mo. Sugar mo pag 6 below yung A1C mo. Okay? Fasting ko yun. So, okay yung blood sugar ko. Ito, mataas. Medyo siya mataas, 109. Kasi siya ay kakakain ko lang ng breakfast. So, ganun ang kuha ng sakit guys. Super. Masakit kasi pag dito kinuha mo nagdurugo siya. Tapos guys, ano ko ulit ganun lang magkuha ng sugar guys. So 109 ako pagkatapos ko ng kumain ng breakfast. So hindi siya masyadong mataas. More than 100 kasi kailangan 100 below guys. Kakakain ko lang. Siyempre mataas yung sugar. Yan guys, yun mo paano magkuha ng blood sugar. So, ito yung nagbabasaan ito. Favorite ko ito na gadget kaya lang masakit. Pero mayroon na ngayong bagong guys mayroon na bagong invention ngayon na hindi mo na kailangan mag-frick pa. So, lagay nila dito sa arm tapos makuha na nila yung sugar level. Mayroon yan sa kliyente namin yan sa pinagtrabahoan ko dito. So yun guys, yun kung paano makuha ng blood sugar old style. Pero mayroon na siyang bagong style na hindi na kailangan i-frick. At yun ang ginagamit ng mga matatanda. Tapos, mayroon ako dito guys na manual sphygmometer. Ito, manual siya pagkuha ng blood pressure mo. Mas reliable ito guys for in my opinion kasi talagang ginagamit regular ko pa. Tapos ito naman ay kung makikinig ka ng iyong ganito daw guys. Yan. Pag walang tunog yan guys, nakalock yan. So, kailangan mo siya. Pag ganun, see, walang maririnig pa. Buksan mo siya na pag ganyan. May puso pa ako.
So guys, ito yung mga gadget ko sa aking pag-aaral ng aking nursing. Guys, salamat sa panonood guys. Sana may natutunan kayo sa akin. At hanggang sa muli.